Good day YouTube. Gagala na naman kami today sa may Pawadi Mall. Titingin-tingin kung paano pwedeng idagdag sa mga tank namin. Ayan sila. Ang before scene. Ayan, happy. At Khalifa, tingnan natin kung may additional na beta. At yung tank nyo, dual. Ito yung mga bugoy for now. Ready na sila kumain, kaya nandyan sila sa taas. Let's see kung may additional tayong mga Oscars. Let's see. Dito na nga sa Pawadi Mall. Alright, let's go. Ayan, after window shopping at pili para kay Mrs. Chibog muna. Sarap ng katsu ni Mrs. Ayan. At lumipat kami sa Allied Mall. Hindi ko na nabidyoan yung likod ng Pawadi Mall. Sayang. Nakabili kami doon. Mainit kasi at nagmamadali. At ito yung nabili namin para sa tank ni Mrs. Planted driftwood. Ayan, maganda siya. At soak na siya kaya no need na ibabad. Diretso hulog siya. At ayan nga, sa sobrang excited, hindi ko na nabawasan ng tubig. Ayan, kaya gumamit ako ng tong. Maapaw kasi pag kamay ang lalagay ko. Excited eh. So ayan, nandilis naman yan. Ayan siya. Step by step lang muna. Hindi kami nakabili ng soil. Gawa nga na nagmamadali at mainit. Pero ayan siya. And this one, di ko alam anong tawag dito pero floating plants. Gusto ito ni Mrs. Buhos lahat at 10 dirhams din yan. Kunat ni brother. Di man lang nilibre pero it is what it is. Business eh. Sige na lang. So ayan. Medyo makalat lang ng una. At ayan na sila. Nice. Si Mrs. dyan na may day pa nga kaagad. And here we go, our planted tank para sa shrimp at guppy. Ayan sila, nagpakita na yung mga shrimpies namin. Ayan, talagang magustuhan nila yung bagong plant, additional plant. At ayun si Big Red, lagi siya nandyan sa taas. Hindi naman sila ginagalaw ng mga guppy, kaya ayan, safe naman. Ito nga pala yung nabili naming driftwood. Ayan, so winash ko siya at binabad. Excited ko nang lagyan siya sa tank ng mga Oscars pero kailangan natin maghintay. And ayan siya, babad muna. Hintay, patience. Ayan.
para lumubog. Kasi lumulutang pa siya. Next up, ayan, nakabili kami ng heater. Dolphin. Okay naman ata. Yan naman gamit nila lahat sa pet shop, sa mga aquarium nila. At ayan, thermometer din para ma-monitor natin yung temp. Muntik ko pa magamit yung thermometer ni Mrs. And ayan, after the install, sorry. Ayan sila. And ayan, after installation, pagkalagay, ayan sila. Maganda ang tank ni Mrs. Maganda. Tagal pa ng driftwood ko. At ayan yung snail, hitchhiker na snail na kasama siguro sa wood. Papangalanan namin hitch lang siguro. Ayan siya, maliit na snail. Fast forward next day. Ayan, lubog na siya. No need boiling water at ang init na ng tubig sa gripo. Ayan, umusok-usok pa. Ayan, yan din sila next day. Happy at yung mga shrimp. Diyan sila. Lalakad-lakad sa substrate. Ayun yung isa. Kita nyo. Si Blue ata yun or si Blackie. Ayan. Ayun. See? Hindi naman sila ginagalaw ng guppies. At ito yung trio. Mansur, Sheka, and Karim. So far, ang heater okay naman. Mainit ng tubig. At steady naman sa nakaset na temp. And sayang din natin naabutan yung Tiger Oscar at Albino Oscar. May nakabili ata. So, for now, sila munang tatlo. Hopefully, makakita tayo. Makahanap tayo. Ayan. So, all good. Thanks for watching. See ya.